Ugat Panapon Kabalen, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman ho para sa 60 minutong mainit na balitaan kasing init ho ng hapon ngayon. Araw ng Huwebes, November 25. Uy, 25 may sahod. Ay, para dun sa mga nagsasahod ng 10 and 25 dyan. O, kumusta ho kayo? Nakapag-withdraw na ho ba kayo ng inyong sweldo? Huwebes na ho ngayon at isang araw na lamang. Ay, thank God it's Friday na. No? Magpapahinga na naman ho tayo at makakapamasyal kasama yung ating pamilya. Pero gaya nga ho ng paulit-ulit nating sinasabi dito sa ating programa, bagamat tayo ay lumalabas, bagamat tayo namamasyal, wag ho nating kakalimutan na hindi pa ho tapos ang ating krusada laban sa pandemya at panatilihin ho natin yung pagsunod sa health and safety protocols at yung mga kaibigan ho nating nagmimerienda dyan yung oras na ito alas 3:07 ng hapon. Kumusta ho kayo? Ano ho ang merienda natin? Naku, kahapon dito merong papalabok. Napakasarap ng merienda natin dito. Maraming salamat kay Ma'am Sonia. No? Next time ulit, na-engage si Kuyang Paulo G kasi wala siya eh. Anyway, mga karehiyon, samahan niyo ho kami kabang kayo ho ay umiinom ng soft drinks. So, hindi kaya naman ng malamig na tubig sa mainit na hapon ngayon. At yung mga nagmimerienda, habang kayo ho ay naka-break, tumutok muna ho kayo dito sa ating programa CLTV Balitaan at tayo ho ay magkamustahan at maging updated ho kayo dito sa mga pangyayari sa paligid ho natin sa Central Luzon. At para ho simulan natin yung mga pasada ng mga balita, ano nga ba yung pag-uusapan natin ngayon? Kuyang Arvin, Eto ho, mga karehiyon, mga kabalen. Kayo ho ba ay nadaraan dyan sa may Lazatin flyover, dyan sa syudad ng San Fernando, Pampanga? Opo. Yan ho yung flyover na nakikita natin na dyan sa katakabaan ho ng Esteban Santos Avenue, no? At ito ho yung patawid, papuntang Bacolor, Pampanga. At yung intersection ho niyan yung Lazatin Boulevard nga. May mga nakapanayam ho tayo na ilang mga tsuper at nagpadala rin ng mensahe sa ating Facebook page na takaw aksidente daw itong sinasabing flyover na to dahil unti-unti nang nawawala yung asfalto nung naturang flyover, no? At bahagya ng humihina yung integridad. Kung matatanong niyo, matagal na nating napag-usapan din to kasama si Kuyang Louie Clemento ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando. At dito nga natalakay yung problema dyan. Mamaya ho malalaman ho natin kung ano ba yung aksyon at kung meron nga bang aksyon din. Yung mga agencies concerned dyan sa may naturang usapin na yan. At ito po, mga alitangya. Ayan, yung mga rice bugs, no? Yung mga black rice bugs na pangkailan lamang nitong linggo naibalita ho namin dito sa CLTV Balitaan at sa CLTV News yung pananalasa nitong mga peste dyan ho sa may Cabanatuan City, Nueva Ecija o Cabanatuan City, Nueva Ecija po, maging dun sa mga karatig bayan. Pero eto, meron hong iniulat ang ating kagawaran ng agrikultura na namataan na rin itong mga alitangyang ito o atangya dyan sa may tinatawag na bahagi ng Mexico, Pampanga at maging sa ilang bayan ng lalawigan ng Bataan. Mamaya ho, hatid namin sa inyo yung detalye ng palitang yan. At kung kayo ho, mga kabalen, mga karehiyon, ay may nakitang ganyan din sa inyong mga lugar, ipadala ho ninyo sa amin ng letrato upang sa gayon ma-coordinate din ho natin sa ating kagawaran ng agrikultura upang maitala rin ho nila at mabantayan. Dahil na-monitor daw ho nila yung mga rice bugs na ito. Ito naman, nagsimula ho ngayong araw itong 18-day campaign to end violence against women. Ito ho ay pandaigdigang pagdiriwang o komemorasyon dun sa laban ng kababaihan para sa pantay na karapatan at syempre yung pang-aabuso na tinatamasa ho nila sa isang lipunan gaya ng ating Pilipinas at bansa, ng ating lipunan. Mamaya ho, may makakapanayam din tayo o pagbigyan tayo ng wastong edukasyon at tamang kaalaman kaugnay ho nitong pagdiriwang na ito at ano ba ang pwedeng gawin ng bawat isa sa atin. Opo, hindi lang babae, hindi lang din lalaki, yung buong lipunan, yung buong komunidad upang mapanatili ho nating VAUSI-free, yung violence against women and children free yung ating mga komunidad. At para naman sa mga hindi pa nagpapabakuna, ito ho, sakaling kayo ay mahikayat o makumpinte dito sa balita nating sasambitin, According ho sa WHO, ito inilabas ka dito lamang
Kahapon, itong bakuna kontra COVID-19, sinasabing 40% na nakababawas sa transmission ng novel coronavirus o yung virus na nagkukos dito mga disease na COVID-19. 40% daw, maliban siyempre dun sa mga nababawasan yung tsansa na ikay ma-hospital kung sumaling dapon ka ng virus at mababawasan din ang tsansa o baharing tanggalin ang tsansa kung ikaw ay ikay mamatay dahil sa virus, napipigilan din yung pagpasa mo ng virus. So, 40% daw ang bawas nun. Napakalaking bagay ho nun, lalo na para sa ating mga manggagawa na panay ang labas sa trabaho, kung uuwi ka sa pamilya, syempre natatakot ka naman, baka ikay may madalang sakit sa iyong mga magulang o sa iyong asawa, o mga anak, mga mahal sa buhay. So ito ho, ang maganda dyan, magkakaroon ho tayo ng National Vaccination Day simula November 29 hanggang December 1. Kayo ho, mga karehiyon, lumapit sa inyong mga barangay health workers at tanungin ho sila kung paano ho kayo pwedeng magpa-register dyan sa programa ng ating pamahalaan. Dito ho sa Central Luzon, gaya ng nabanggit natin kahapon, 1.5 million yung kanilang target mga bakunahan sa loob lamang ng 3 araw na yan. So 500,000 per day ho ang target ng kagawaran ng kalusugan dito sa gitnang Luzon para mabakunahan ko dun sa mga nasabing araw na yon, November 29 to December 1. Ayan, simulan na ho natin ang mainit na balitaan akong lingkod, Justin Dizon. At gaya ho na nabanggit natin kanina, eto, mga karehiyon, may mga tingin ko magkokomento na rin sa ating programa ngayon. Ito hong pagdaan ninyo, kung kayo ho ay nadaraan dyan sa may Lazatin flyover. Opo, may nakapanayang po tayong mga tsuper at may mga nagpadala nga ng mensahe sa ating Facebook page. Gaya ng nabanggit ko kanina, rinereklamo ho yung madulas na bahagi itong flyover na to. Lalong-lalo na daw tuwing maulan. Dahil lumalabas na halos yung bakal, nababakbak na yung asfalto. So nagkukos ito syempre ng pagiging madulas nga ng daanan. Lalo na kung medyo pudpud ang iyong gulong dyan, pwede makasira din ang gulong kung may nakauka, na bahagi yan, mapapatan ka pa dyan. Buti kung ganun lang ho, kung flat lang aabutin ninyo, paano kung dumulas, mag-skid, yung inyong gulong at inyong sasakyan, napaka, pa naman, makitid pa naman ito. Hindi ko katulad nito flyover natin dyan sa may Dolores intersection o sa junction, na 2 lane. Ito kasi single lane. So, kasalubungan yung mga sasakyan. So, kung bumulas at meron kang kasalubong, nako, delikado. Panoorin ho natin yung ilang nakapanayam ng ating kasamang si Marion Lozano. Kaugnay ho nitong reklamo na tinanggap ng CLTV News at CLTV Balitaan sa madulas na bahagi ng flyover dyan sa may Lazatin Boulevard. Minsan talagang delikado siya lalo na pagka umulan. Dumudulas yung mga gulong natin at yun ang minsan yung iba nagkakaroon ng diferensya. Tulad nga nung mga hindi nakakondisyon, nasisiraan doon. Ikabulbul yung mga traffic. Ngayon, yung dock naman, masyado ng malayo, kaya pagdating namin pagbaba, bumabaksak ang mga sasakyan. Sa Lazatin po? Oo, sa may sila sa team. And ang usual na nararanasan natin ang birya dyan, kadalasan kapag umulan, medyo nahihirapang umakyat yung mga sasakyan natin. Kasi nga, gawa nung yung mga metal plates na nakalagay nga as flooring ng ating flyover, medyo baga put-put na, wala ng traction. So, minsan may mga motor dyan na nadudulas, yung mga minor accidents na nangyari, may mga light vehicle din na yun nga, hindi rin makasampa agad dahil nga walang traction. At kalimitang nangyari, especially kapag kabasa talaga, bumabagal yung traffic doon. Ayan mga karen, narinig ho ninyo yung panayam doon sa ilang mga tsuper at yung huling nagsalita ho, yan ho si Ginoong Louie Clemente ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Syudad San Fernando, Pampanga. Nabanggit nga ho niya, tuwing umuulan, nagiging basa
yung kalsada, kung nakalabas na yung mga bakal, nawawala ng traction yung gulong, so dumudulas yung mga sasakyan at nagkakaroon ng mga minor accident. Ano? Ito ho, pinondohan ng pamahalaan ng halagang 373 million pesos noong ito itayo noong taong 2012. According ho yan sa research ng ating kasamang si Mario Lozano sa Official Gazette ng ito ho yung pambansang limbaga ng ating pamahalaan. At makikita nga doon na ganong kalaking halaga, mukhang napapabayaan na, sayang naman. At syempre, huwag naman sana nating hintayin na magkaroon ng aksidente dyan. Nabanggit ho ni Kuyang Louie Clemente na tuwing maulan din, nagpapadala o nagde-deploy ang kanilang tanggapan ng mga personnel, traffic constable o personnel upang lagyan nga ng cone, no? Itong mga madudulas na portion ng nasabing flyover. Pero hanggang doon lang daw ang kanilang kakayahan at kapangyarihan pagdating ho sa flyover na to. Dahil tanong ho siguro ng marami, sino ang may jurisdiction dito sa ating Lasatin flyover na matatagpuan ho sa Ciudad San Fernando ay wala pong iba kundi yung Department of Public Works and Highways na ilang beses na ho tinawagan ng CLTV Balitaan at tinawagan ho natin na paulit-ulit pero hindi ho tayo sinasagot. Kung matatandaan ho ninyo mga kabalen doon sa programa nating Public Interest, ilang beses na rin ho na pag-usapan itong issue ng flyover na yan, yung integridad ng flyover. Naniniwala ho si Ginoong Clemente ng Siposco na kailangan magawan ng renovasyon at ng pagsasaayos itong flyover na to. Ito, the record naman, sinabi na ho ni Ginoong Clemente doon sa mga interviews niya noong nakaraan. At hanggang ngayon, mga kabalen, mga karehiyon, ilang buwan na nakalilipas, ganun pa rin ang sentimiento ng mga motorista dito sa Ciudad San Fernando at yung mga nagdaraan ho dyan na patungong, meron ng patungong Bacolor, meron ng patungo dyan sa may Guagua at syempre Bataan, Olongapo. Major thoroughfare ho yan hindi natin yan basta-basta ng kalsada lang, di ba? Kaya naman ito patuloy na hinihintay ng CLTV, public interest rin sabihin ko, patuloy hong hinihintay ng CLTV Balitaan at ng CLTV News. Ito hong panig ng DSWD. Ay kami ho, ito matawag ho sa inyo. Ilang beses kanina tumawag kami sa inyong tanggapan, sa inyong cellphone number. Hindi ko na muna mabanggitin kung sinong pangalan yung tinawagan namin. Pero ho, yung Office of the Director, tinawagan na rin ho namin sa landline. Wala hong sumasagot sa amin. Siguro naman ho, ito ay panawagan din namin para ma-actionan naman kaagad. Dahil wag naman ho natin ihintayin pa. Gaya nga ng nabanggit ho ni Kuyang Louie Clemente ng Siposco, may mga minor accidents. Paano kung major yan? Ako, delikado, di ba? Wag naman ho natin hintayin na umabot pa dun sa ganun. At actually ho, according sa Siposco, nakipag-ugnayan na raw ang ilang tanggapan dyan sa may DPWH upang maisayos nga itong flyover ito. Pero hanggang ngayon mukhang ganun pa rin ho. So paano ba? Mag-iingat na lang ba tayo? Magtitiis na lang ba tayo? Nako, bukas ho ang CLTV Balitaan para sa panig ho ng DPWH dito sa usaping ito. Yung Lasatin flyover na inireklamo dahil may mga bahagi ho na nababakbak na itong asfalto na nagiging dahilan naman ng pagiging madulas itong kalsada o yung surface nito at minsan na nga nabanggit na nga ako ng Siposco na nagkaroon na ng minor accidents. Okay mga kabayan, sa iba namang balita, patuloy hong minomonitor ng Department of Agriculture Central Luzon ang pananalasa ng mga litangya o yung rice black bugs sa mga palayan dito sa rehiyon matapos ho kasing umatake ito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija at maging sa mga karating bayan at sa lalawigan ng Nueva Ecija. Namataan ho itong mga peste dyan naman sa bayan ng Mexico sa Pampanga at ilang bayan sa Bataan. Ano ho ba ang ginagawa ng DA kaugnay nito at ano ang pwede pang gawin ng mga magsasaka? Ayan, may programa ho sila. Alamin ho natin sa ulat na ito.
Matapos manalasa ng mga pananim sa Nueva Ecija, namataan na rin ang rice, black bogs o alitangya sa ilang palayan sa 3 bayan ng Pampanga. Ayon kay Jane Soberano, Science Research Specialist sa Department of Agriculture Central Luzon, Regional Crop Protection Center, nasa 11 hektarya ng sakahan na tinaniman ng palay sa Mexico ang apektado ng mga peste. Gayunpaman, kontrolado na raw ito matapos dagdagan ng patubig sa mga palayan upang lunurin at mapatay ang mga itlog ng alitangya. Gumamit din daw sila ng chemical pesticides upang patayin naman ang adult bugs. Bagamat maaari namang makontrol ang pamemese ng mga alitangya gamit ang chemical pesticides, pinayuhan ng mga magsasaka na gumamit ng Metarhizium anisupleae, isang fungus na umaatake sa mga alitangya. Nilinaw naman ni Soberano na ang presensya ng alitangya sa mga palayan sa Pampanga, lalo na sa Apalit at bayan ng Arayat, ay hindi pa maituturing na infestation. Gayunman, patuloy raw ang monitoring ng DA sa mga nasabing palayan. Samantala nitong Miyerkules, nagsagawa rin ng validation ng mga staff ng Regional Crop Protection Center ng kagawaran ng pagsasaka sa gitnang Luzon sa sitio Maligaya, Barangay Town South, Mariveles, Bataan. Ito'y matapos makatanggap ng ulat ang opisina ng pagsalakay ng mga rice, block bog sa mga pananim na palay. Ayon sa mga magsasaka sa nasabing lugar, 3 taon nang nakalilipas nang huling umatake ang mapanirang insekto sa kanilang bayan at ngayon ay muling namataan ang mga ito. Matapos ang validation, tinuruan naman ng mga staff ng RCPC ang ilang magsasaka sa barangay town site ng wastong paggamit at pag-apply ng Metarhizium anisupleae sa kanilang mga pananim. Namahagi rin sila nito sa mga magsasaka na nais gumamit sa pagpuksa sa mga RBB. Ayon sa DA, maaring maiwasan ang block bug attack sa pamamagitan ng sabay-sabay na pagtatanim at dapat patubigan ng nasa 5 hanggang 7 centimeters ng tubig upang maiwasang mag-develop at mapisa ang mga itlog ng alitangya. Gayon din ang paggamit ng insect-killing fungus. Namahagi na ang DA ng Metarhizium anisupleae sa mga magsasaka sa gitnang Luzon upang makontain ang pamemeste gamit ang alternatibo at mas ligtas na pesticide. Jennifer Salenga, CLTV News. Ayun mga karehiyon, kailangan pala sabay-sabay na pagtatanim yung gagawin din at yung merong certain level, yung patubig na kailangan gawin. Maraming salamat din sa impormasyon na yan kasi nagtataka ho tayo at marami din sa ating mga kababayan nagme-message sa atin dahil naging viral ho yung litrato, itong mga insektong ito na manalasa sa Cabanatuan. Kaya ho yung mga kaibigan ho natin sa Mexico, yan, si Kuyang Joy Asuncion, kinakabahan. Baka naman sabihin, parating din daw doon sa lugar nila. Pero ayan ho, malinaw ho ang sinabi ng ating Department of Agriculture na wala pang maituturing na infestation o kontrolado pa yung sitwasyon sa ngayon at nagbigay nga ng mga gamot na pwedeng ilagay o yung mga kemikal na pwedeng ilagay at syempre yung tinuruan na rin kung paano nga ba mapipigilan yung higit na pagdami nito mga insektong to. Ang kariyan matili ho kayo nakatutok dahil marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Hindi ako isang bagay na pwedeng gamitin anumang oras gustuhin. Hindi ako isang libangan na maaaring isang tabi kapag napagsawaan na. Hindi ako anyo ng kagandahan na nagbibigay aliw sa uhaw na pagnanasa. At lalong hindi ako nilikha upang saktan, tungisan at pagsamantalahan. Ako'y isang ina. Asawa. Anak, ipaglaban mo ako. Kung kayo ay nakararanas ng karahasan, agad na makipag-ugnayan sa mga sumusunod na tanggapan. Ang November 25 hanggang December 12 ay itinakdang bilang
18 araw na pakikibaka laban sa gender-based violence sa ating bansa sa bisa ng RA 9262 upang lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kumilos laban sa karahasan sa kababaihan. Ako po ay si Lourdes Malig Javier, Head ng Women's Committee ng City of San Fernando Water District at Prime Water. Kasama ninyo kami, ang Board of Directors, Officers at Women's Committee ng City of San Fernando Water District and Prime Water sa inyong laban sa violence against women and children. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150.
Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Kumubuti-butita, kumubusi-busila, kay gandang tumira sa Sevena. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Malapit na naman ang eleksyon. Pansin mo, dami nang nagpaparamdam. Paulit-ulit na naman nating maririnig ang mga pangako ng libreng edukasyon. Trabaho para sa lahat. Tapat na serbisyo. Basta, marami yan. Talagang lahat sasabihin, mapaniwala lang ang mga tao. Lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Hindi lang yan. Sa pagnanais magkaroon ng kapangyarihan, Sa kagustuang mailuklok sa pwesto, bibilhin. bibilhin. I repeat, lahat gagawin, makakuha lang ng boto. Pero pwede namang hindi ganun. Pwede naman tayong gumawa ng matalinong desisyon. Pwede tayong mamili. Dapat yung hindi puro pangako at pambobola lang tuwing kampanya. Dapat, kilatisin ang bawat salita na sinasabi nila kung totoo ba. At dapat, huwag tayong basta-bastang maniniwala sa matatamis nilang pangako. Dahil kung pipili ka na rin lang, Maging mapili ka na at mapanuri. Tama. Oo nga. Piliin natin yung may kakayahan. Tukuyin natin yung mga tunay na maaasahan. bumoto ng tama. Bumoto ng tama. Bumoto ng tama Bumoto ng tama. dahil buhay natin ang nakataya. Para sa most development-oriented talk or discussion program, ang pinili ng na-Scott Ista ay ang So to Speak COVID-19, Bigat ng Laban, Pasa ng Kababaihan ng CLTV 36. Nais naming pasalamatan ang mga bumubuo ng UPLB Gandingan sa kapitalang iginawat ninyo sa aming programang So to Speak. Nais ko rin gamitin ang pagkakataong ito upang ipahayag ang taus-pusong pasasalamat at pagpapahalaga sa lahat ng mga women health workers at mga kababaihan sa mga komunidad.
Mula sa pangangalaga sa kanilang mga pamilya hanggang sa pangunguna sa iba't ibang larangan, hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagsugpo sa pandemyang ito at pagharap sa mga hamon ng maling pamamahala. Madalas, hindi lang oras, galing at kaalaman ang kanilang iniaalay, kundi maging ang kanilang sariling buhay. Kayo ang aming inspirasyon upang patuloy na tumugon sa mga hamon ng panahon. Makakaasa kayo ng CLTV 36 ay patuloy na magiging tulay upang maiparinig ang saloobin ng taong bayan, lalo na yung mga walang boses sa ating lipunan. Maraming salamat sa galingan at sa mga tagapagtangkilik ng aming istasyon. Dakala salamat. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Yan, nagbabalik ho ang CLTV Balitaan. At mga kabalen, mga kariyon, kumusta ho kayo? Yung mga nakatutok ho sa ating programa ngayong araw na ito, no? November 25, ganap na alas 3, ano ba to? 38 na ng hapon. Kumusta ho kayo? Yung iba siguro, I'm sure, tapos na ho sa kanilang break, ano? Ngayong mga panahong ito. Pero gayon pa man, ano? Kung kayo ay nasa Facebook o di kaya naman ay bukas ang inyong telebisyon at yung mga nasa bahay, abay, tumutok ho kayo dito sa ating pag-uusapan. Ngayong araw ho ngayon, November 25, araw ho ng Huwebes yan. Dahil ngayong araw ho, ginugunita natin yung pagsisimula nitong 18-day campaign to end violence against women. Ito ho yung ikangay kampanya, hindi lamang ho sa Pilipinas, kundi maging sa buong mundo upang matigil nga itong tinatawag nating pang-aabuso sa mga kababaihan. At ano nga ba yung esensya ho nitong naturang paggunita na to o yung pagdiriwang na ito, alamin ho natin sa ulat ni Rainiel Pawid. Dahil pandemya, virtual ang kick-off ng pagsisimula ng 18-day campaign to end violence against women ngayong November 25. Ayon sa Philippine Commission on Women, ito ay ang kanilang hakbang upang maprotektahan ang mga kababaihan sa bansa laban sa anumang uri ng gender-based violence. Kasabay ng campaign kick-off ay ang iba't ibang aktibidad gaya ng paglulunsad ng Sana All Spaces Safe Online, Safe Spaces Pledge at iaanunsyo rin ang pagsisimula ng Let's Make This a Safe Space Ground campaign. Ang naturang online activities ay pawang mga virtual literacy advocacy upang maging ligtas ang cyber world para sa mga kabataan at kababaihan. Batay sa DOJ Office of the Cybercrime Report noong March 1 to May 24, 2020, umabot na sa 202,605 ang naitalang online sexual abuse sa bansa. Ito rin ang panahong nagsimula ang pandemya. Halos triple ang itinaas ng kaso kumpara sa mga kaparehong buwan ng 2019 na nakapagtala ng 76,561 cases. Sa bisa ng Republic Act 10398, idineklara ang November 25 bilang National Consciousness Day for the Elimination of VAUC. Dito inatasan ng lahat ng sangay ng gobyerno na magkaroon ng awareness campaign upang tuldukan ang karahasan sa mga bata at kababaihan. Taong 2006 naman nilagdaan ni Noy Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Proclamation 1172 upang gawing 18 araw ang campaign to end violence against women sa bansa. Dito na nga nasama ang December 12 sa naturang 18-day campaign. Makasaysayan din kasi ang araw na ito dahil sa paglagda ng UN Protocol to Prevent, Suppress and Punish Trafficking in Persons noong year 2000. Hangad ng Philippine Commission on Women na maging protektado maging ang mga lalaki sa kani-kanilang karapatan. Kaya naman naglabas din ang ahensya ng guidelines para tuluyang mawakasan ang anumang uri ng karahasan. Saklaw nito ang pagkalampag sa iba't ibang government agencies, paaralan at maging sa barangay upang maipatupad ang respeto at pakikipagkapwa-tao ng walang tiniting ng kasarian. Rainiel Pawid, CLTV News. Mga kabalen, mamaya makakasama natin ang isang kinatawan ho mula sa grupong Gabriela, si Mang Gert Libang, National Chairperson ho ng Gabriela, upang bigyan ho tayo ng karagdagang kaalaman
at iba pa nga impormasyon kaugnay ho nitong ginagawang pagdiriwang o yung paggunita doon sa Hindi Campaign and Violence Against Women. Pero sa puntong ito, tunguhin muna ho natin yung isang balita naman mula sa World Health Organization kung saan sinasabi ho na 40% na nakababawas sa transmission ng novel coronavirus itong bakuna kontra COVID-19. Kaya naman para doon sa mga may agam-agam pa na magpabakuna, ito ho, sinasabi ho ng ating kagawaran ng kalusugan at ng World Health Organization na tunay na epektibo itong mga bakuna at merong hong gaganapin na National Vaccination Days sa darating na November 29 hanggang December 1. Kaya kung kayo ho ay hindi pa nakapagpapalista, tumuho na ho kayo sa inyong mga barangay health offices at kayo ay magpatala na. Para sa gayon, pagdating ho ng mga natasabing araw na yon, kayo ho ay makakuha na ng bakuna kontra COVID-19. Panoorin ho natin ang balitang ito. Inanunsyo ng World Health Organization itong Miyerkules na bukod sa proteksyon sa malalang epekto ng COVID-19 sa tao, ang COVID-19 vaccine ay nakatutulong din upang mabawasan ang transmission o pagkalat ng Delta variant ng nasa 40%. Kasabay nito ang babala sa publiko kaugnay sa maling sense of security kaugnay sa bakuna. Sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, marami sa mga bakunado na ang may mali ang pag-iisip, tulad ng kapag may bakuna ay hindi na kailangang mag-ingat. We're concerned about a false sense of security that vaccines have ended the pandemic and that people who are vaccinated do not need to take any other precautions. Vaccines save lives, but they do not fully prevent transmission. Data suggests that before the arrival of the Delta variant, vaccines reduce transmission by about 60%. With Delta, that has dropped to about 40%. If you're vaccinated, you have a much lower risk of severe disease and death. But you're still at risk of being infected and of infecting others. We cannot say this clearly enough. Even if you're vaccinated, continue to take precautions to prevent becoming infected yourself and to infecting someone else who could die. That means wearing a mask, maintaining distance, avoiding crowds, and meeting others outside if you can, or in a well-ventilated space inside. And we continue to call on all governments to implement a comprehensive and tailored approach of public health and social measures to prevent transmission, take the pressure off health systems, and save lives. And it's vital that countries get patients that need care into the clinical care pathway earlier. That applies to all countries in all situations. Ayon sa WHO, dapat pa ring sumunod sa mga safety health measures upang maiwasang tamaan at maipasa ang virus. Iginit din ni Tedros na hindi ganoon kaepektibo ang bakuna laban sa transmission, lalo na sa mas nakahawang Delta variant. Dagdag pa niya, maaring makapagsalba ng buhay ang bakuna pero hindi nito tuluyang naiiwasan ang transmission ng virus. Ayon umano sa datos, bago dumating ang Delta variant, nabawasan ng 60% ang transmission pero bumaba ito ng 40% dahil sa Delta. Ang variant na ito ang nagdodomina ngayon sa buong mundo at dinaig ang ibang strains ng COVID-19. Dagdag pa ng WHO, kung bakunado ang isang individual, mas mababa ang risk ng malalang sakit at kamatayan. Ngunit nandyan pa rin ang banta na muling mahawa at makahawa ng iba, kaya naman dapat ipagpatuloy ang pag-iingat. Ibig sabihin, kailangan pa rin ang pagsusuot ng face mask, pagsunod sa distancing at pag-iwas sa mga matataong lugar. Ang matindi pang kalaban daw ngayon ay ang pagiging kampante. Kailangan daw kilalanin na may banta pa rin ng virus sa paligid, kaya kailangan paigtingin ang mga hakbang upang patuloy na mapababa ang COVID-19 transmission. Probably our worst enemy right now is complacency, just becoming too comfortable with the situation we're in. I think everyone has understandably wants to get back to the lives which we're doing, back to school, back to college, back to work. But that doesn't mean we won't have pockets of under-vaccinated people. The real impact of the pandemic will be amongst the
the unvaccinated. So we need to focus not just on making sure we're going back to those people who've been hesitant about vaccine, finding pockets of people, communities who've been missed, individuals who've been missed, and continuing to sell a positive message about vaccination and persuading and convincing people to get vaccinated, especially in the Northern Hemisphere before the winter period, because we know what happened last year. We know that people will move inside, but we just need to recommit ourselves to recognizing there's still a dangerous virus around, and that we need to take our best action to continue to drive transmission down. The biggest tragedy still in this pandemic is the inequity in vaccine distribution. It really and truly is. And with that, the inequity in oxygen availability, and the inequities in PPE, these are the things that have driven the inequality. But vaccines is particularly stark, given what we see with their impact. Samantala, para sa mga di pa nababakunahan, magsasagawa ng massive vaccination drive ang Department of Health sa November 29 hanggang December 1. Aabot daw sa 1.5 million katao sa Central Luzon ang target na mabigyan ng bakuna sa loob ng nasabing araw na tinaguri ang National Vaccination Days. Jennifer Salenga, CLTV News. Mga kariyon, huwag ho kayong aalis at maraming pang maiinit na balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards? Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa ring magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Mga impormasyong matikal na makatutulong sa pangangalaga ng inyong katawan. Dagdagan ng inyong kaalaman sa tulong ng mga health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Ang wika ay mahalaga sa pakikipag-ugnayan at mabisang komunikasyon. Sa buong mundo, mayroong halos 6,500 wika. Umaabot naman sa mahigit kumulang 175 ang wika sa ating bansa. 8 rito ang itinuturing na major language o mga pangunahing wika na ginagamit sa iba't ibang lugar. At kabilang sa mga pangunahing wika ay ginagamit sa mga lalawigan ng Gitnang Luzon. Gaya sa Pampanga, kung saan maririnig ang Kapampangan. Maya Paba, kumusta? Malaus Kopo. Mangantana. Sa Tarlac, Bataan at Bulacan, may mga nagsasalita rin ng Kapampangan. Habang sa Nueva Ecija at Zambales, maririnig ang Ilocano at Sambal. Ay ayaten ka. Naku, salamat. Kasiguranin naman ang wika sa bayan ng Kasiguran sa Aurora. At wikang agta ang ginagamit ng mga katutubo sa mga bulubudtong lugar. Habang Tagalog pa rin ang pangunahing wika sa Bulacan, maging sa Bataan, Nueva Ecija, Zambales at Aurora. Ang mga wikang maririnig sa Central Luzon ay bahagi ng ating kultura, kaya dapat natin itong pahalagahan, mahalin at ipagmalaki.
Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Mga kabalen, mga karehiyon, nagbabalik ho ang inyong programa, CLTV Balitaan. At sa puntong ito, batiin lang ho natin yung mga masugid nating taga-subaybay sa programa. Ito, araw-araw ho, nanonood sa amin si Merch Cordova, Bunso Francisco at si Shell. Cute. Ayan, good afternoon daw. Magandang hapon ho sa inyo at maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok at pagsalo sa amin tuwing alas 3 hanggang alas 4 ng hapon para ho tayo ay magbalitaan. At sa puntong ito, mga kabalen, mga karehiyon, gaya nga ho nang nabanggit namin kanina, ay ginugunita ho natin yung pagsisimula ng 18-day campaign against violence against women, to end violence against women. At para ho bigyan ho tayo ng sapat na kaalaman at karagdagang impormasyon, kaunay ho ng topic na yan, ay makakasama ho natin ngayon live sa ating programa ang National Chairperson ng Grupong Gabriela, si Ma'am Gert Libang. Magandang hapon po, Ma'am Gert. And kumusta ho kayo? At kumusta ho yung Gabriela, ngayong pagdiriwang ho o yung paggunita nitong 18-day campaign to end violence against women? Medyo nag-freeze, Yan, medyo nawawala. Sige ho, mga karehiyon, ganito na lang. Babalikan ho natin mamayang alas 6 ng gabi sa ating programa. Tama si Jennifer Salenga sa CLTV News. Ito ho si Ma'am Great Libang kasi kanina ho natin inaayos din yung internet connection para ho makapanayam ho natin siya at mabigyan ho tayo ng wastong kaalaman. Anyway, mahaba po itong krusada at itong araw ng kampanya. Ngayon ho yung simula nga nitong 18-day campaign to end violence against women. So sa mga one of these days po, sa mga darating na araw, kung di man mamayang gabi, ay maiimbitahan ho natin siya at ibang grupo pa ng mga sektor ng kababaihan na nagsusulong ho ng pantay na karapatan at syempre yung tamang pakikipaglaban ho para sa ating mga kababayan. Ngayon ho, mga kariyon, magpapaalam na ho ako, mga kabalen, at mag-aalas 4 na rin ho, baybayan ho natin. Mamayang alas 6 ng gabi, si Jennifer Salenga
dito naman sa CLTV News. At para ho sa mga karagdagang detalye, pwede ho kayong mag-follow sa aming mga social media pages at CLTV36 Official and at CLTV News sa Facebook at dyan naman ho sa Instagram at CLTV36 Official at maging sa Twitter, nandyan ho kami. Follow nyo lamang ho ang at CLTV36 and at CLTV News. At kung nais ho ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, abay, magpunta ho kayo doon sa ating YouTube account at CLTV36 Official at maging sa ating website. Makikita ho ninyo dyan. Nandyan lahat. Ina-upload natin dyan sa website yung www.cltv36.tv. At kung kayo ho naman ay nasa Maynila, pwede nyo makapanood yung programa ng CLTV at sa iba pang lupalop ng Pilipinas via Signal Channel 115 at sa Central Luzon naman, maliban sa Free TV Channel 36 ay makapag din po kami sa ating 39 cable partners. Nako, walang dahilan para hindi ka tumutok karehiyon sa CLTV. At sa ngalan ho ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po.